Hello mga kauragon, we are here at Daet. So we're going to Labo. Wow. Say hi baby. So the father and son sunglass. Look, wow. So let's go guys. Da. Da. So punta tayo sa Labo, baby. Ano? So, pupunta tayo doon sa Labo. Anong gagawin natin doon? Anong gagawin natin? So, pupunta tayo doon at may titingnan. Ano ko? So, welcome to our travel vlog. Yeah! With baby Sam. Let's go! Maria Fatima Resort. So magtatanong tayo para sa aming gagawing programa. So, meron akong binigay na neto. Yan. So dito tayo sa Maria Fatima Resort. So ito po yung mga cottages nila. Ayan. So meron po silang pool na napakalaki. Meron pong bata na pool. At saka malawak po ang kanilang area. So meron pong hall. So ito po yung target natin na dadausan ng event. So magtutuloy tayo dito. Malinis, maganda, approve. So, ito yung ano natin.
natin yung hall. Okay? So, marami silang mahogany. So, pwede na din itong hall. So, ito yung hall. Ayan. Ito po yung hall. So, malawak naman yung hall. Pwede na dito. Open space. So, pwede naman dito. Saka dyan. Ayan. So, hanggang doon pwede mamasyal. So, ang restricted area lang po is doon sa bahay ng may-ari. So, doon hanggang dulo. So, pwede mamasyal. So, ma-presko dito at saka yung tubig nila is fresh. Alright. So, maganda po. Presko. Ang ganda, madaming kahoy. Ayan. Tingnan natin ang CR nila. Maganda ang pakakagawa ng CR. Tingnan nyo guys. Mga kauragon. Tingnan nyo. Maganda. So, ito po ang CR nila. Yan. CR. Mainit. CR. Para sa lalaki. CR para sa lalaki. Maganda, malinis. Tapos shower. Meron silang shower. Ayan. Hi. Tapos sa babae naman po. Ayan. So ito. May ilaw naman siya. Bath shower. Bathroom shower. Pag maliligo, shower muna. Pag mag-toilet naman, ano ka? Alright. So, libutin natin na mga kauragon yung ano nila, facilities. So, ito yung cottage nila. So, ang halaga ng cottage nila ay para sa small 700 ito 700 yan. So meron silang video okay 750 yan. Kung wala tayong sounds na dala, pwede naman na video okay na lang. Tapos meron dito asalan, barbecue. Kung gusto nyo mag barbecue, pwede dito. Pag gusto nyo pa-picture, yan dyan. Ganda ng picture Maria Fatima Farm Resort. So ito po. So pwede naman to kahit na ilan lang ang ibig sabihin 700 1,000 chair tables yan. Kung mag-additional merong mga additional. Yan, malawak siya. So, yun, function hall, yung nakikita nyo yan sa malayo, medyo mahal lang konti dyan. Kasi aircon at saka enclosed. Ito lang tayo sa labas. So, pero okay na. Alright. Swimming is strictly up to 10 PM only. So hanggang 10 PM lang ang So no loitering. Tong, bawal yan. Bikini, bawal din ang bikini pala. Yan. Tong, G-string, bawal. So yan, maong bawal. Ayan mga bawal pag gusto swimming. Alright. So, doon sa kabila naman, meron naman na mga overnight cottage. Pag gusto nyo mag-overnight, pwede naman doon. So, may mga tanim silang pinya doon. So madami so malawak kaya hindi na natin agad lilimutin. Limutin natin. So dito na rin naman tayo, limutin na natin. Sabi ni receptionist natin na nakausap, pwede naman daw libutin. Gawin natin. So dadalhin ko kayo sa napakagandang farm. Yan. Only in Maria Fatima Farm Resort. So meron din sila dito yung chapel.
So, religious kasi yung may-ari nito. Inulid. So, inulid po ito. Tapos meron po sila doon na dragon fruit farm. Yan. Maganda na. So, marami silang pili dito. Sa entrance pa lang makikita mo. Ang daming pili. Yan. So, anin natin. Tapos baba tayo doon. Tapos, mga ilang oras kaya itong paglilibot natin. Medyo malawak. Marami yung pinya. Ayan. So, malapit lang pala ito mga kauragon. So, hindi naman siya nasa sentro ng labo. Galing kami ng daet ng alas 9. So, dumating kami dito. Mabagal yung takbo ko is nandito kami dito ng alas 10. So, isang oras lang. Ayan. So, ito may mga money plant sila. Ayan. Tapos doon daw may babayram daw sila. Tingnan natin. So, makikita mo yan. Malawak na po. So, ang may-ari daw po nito ay dating general, retired general. So yan, madaming pinya. So magaling din ang naisip ng may-ari nito. Bukod sa maganda farm, so kumikita yung farm dahil syempre may tanim. Yan. So pag yumaman tayo mga kauragon, bibili din tayo ng ganito. Magtatanim din tayo para gawin ding resort. Ayan. So doon daw may babayaran mo daw sila. So yan, inililibot ko na kayo guys mga kauragon ha, para makita nyo na yung perspective ni na pupuntahan natin. So hindi tayo nagbayad, nag-inquire lang tayo. So wala, meron na tayo, nakapag-travel na tayo. So welcome to our travel vlog. Yan, hingingal na ako mga kauragon. So yun daw ang mga babayaran mo. Yun daw ang mga babayaran mo, mga kulay itim. Babayaran mo yun. Tapos ito yung bahay ng may-ari, yun ang bahay ng mga. So dito sa parang ito may mga papaya sila. Yan, mga caretaker natin dyan. Kakabi si Manoy. Yan, mga papaya. Ang liliit na papaya ang bababa. Sana matuloy tayo dito. Tapos mayroon tayong wishing well dito. I-wish natin. Mag-wish tayo. Okay. We are wishing na sana na matupad, na papunta kami dito at dito kami mag-team building. Alright. Yan ang ganda. Yan ang bahay, ang ganda. Ang ganda. Super ganda. Mas maganda to pagka hapon. Hindi masyadong mainit. Ayan, tapos may tubig. Waterfalls. So, papunta po yan doon. Doon, tayo ba? Ayan. Saan kaya kung may dito? So, ang ganda dyan, mga kauragon. Super ganda. Parang pag nature lover ka, napakaganda dito. Dito yung paglitan tayo dito. Ano tayo? Isda kaya dito? So, maraming pool. Ewan ko may isda dito. May isda. Alright. Oh, ang palo. So, yan ang mga overnight cottage nila. Ang ganda. Ang ganda ng arrangement. May laruan sila ng volleyball. Meron pa sila doon. Pwede ito tanongin nga natin kung super. Super power. Super power. Super ganda. Wow, ang ganda. Yung hall na yan. As of now po, wala pa kami pictures. Pero nakita nyo naman po, kung halimbawa po, tawag sa'yo, tapos consent ko kung halimbawa. Sige. Para malaman nyo din kung anong rate. As of now kasi sir, wala pa kami rate doon. Ba? 10 PM. Nakalagay naman doon sa 10 PM. Yung. Hanggang alas 5. Hanggang alas 5 lang. Pero pag ano ka, mas maganda talaga ang hapon. Pag 7 to 5 daytime yung 4 to 10 night time. So bagay, pwede naman ata umistambay dyan. Halimbawa nga natapos na kami ng 5, tapos gathering na lang naman at saka ikot-ikot. Pwede naman Tapos okay. So halimbawa pagka nag-cottage kami, kailangan ba halimbawa dalawa lang ginawa namin cottage. Baka 72 sir kayo, no? Oo. Wala naman kami kasi alam kung labas kami doon kung halimbawa paano mo pagkakasali ng 72 sa isang cottage kung nasa guest na. Yun lang po na. Okay. Kaya lang, ang amin naman, hindi kahit ano mang pili, hindi makasali yung 72 dyan. Pero yung limang yan, siguro, kung pagkakasali ng 72, pwede na yan. Kasi ang mangyayari kasi parang ano lang yan, 721 plus 2,000 din, ano lang, 4,100 lang. kasi ang yung lalalagyan lang ng pagkain. Kasi hindi naman yan sabay-sabay mauwi. Oo. Yung iba dyan nakatabi sa mga. At saka ang iba niyan nasa Ito ang ano lang yun sa mga namin na maramihan. So hindi naman at saka hindi naman mahigpit na kasi may mga makukulit maganda dito lang cottage napunta doon. Restricted lang kami sa bawal ang ilang pala yung pool. Pwede lang uminom dyan sa cottage. Alright. So pwede naman palang uminom, pwede ba? Okay, so hindi naman pala masyado.
Oo, mabait naman pala. Alam mo pag hindi peak season, nag-iintay kami talaga sir pag ano. Anong peak season pala dito? Pagpasok po ng February, diretso na. February. Talagang mga, ano, mga- talaga namin ganito. Mga wedding talaga, wedding at saka mga romantic, July hanggang month. November pag ginagawa kami. Pagpasok ng December siya naman, party siya nga. Hinahinga na naman kami ng January to ano. Pero hindi naman siya nasa-zero talaga. Oo. So yun naman pala. So maganda naman pala siya. Ano sa tawag na lang ako sa other concern ko halimbawa. Okay po. So ito po, lagi naman tong open na number. Pero nagkakat yan sir ng 10 PM. Ano po? Kasi 10 PM. 10 PM out na po kami. Okay, sige. Nandito na po. Sasabihan ko yung ano natin, yung ano namin. Maghapon po. So, maraming salamat po. So with here Mr. King po. King. So maraming salamat po, Sam. So sana po matupad yung ano natin, yung team building namin dito. So nag-wish ako doon sa wishing well. Yun ang wish ko. Sir, tinapon mo doon. May ano ba 'yun? Meron po, mas dapat may ano po. dapat malaki para matupad. Ay, hindi naman po. Ay, hindi Pwede na. po ng piso. Okay, sa so piso. okay. So maraming salamat po. Click like and subscribe. So Maria Fatima Resorts. So the best, maganda po. Punta po kayo dito, bisita kayo. Thank you.